So, welcome back again to DIY Loop TV mga kapatids. So, mga kalapatids, so may nagparis na po dito. So, pinaris ko na si Double Van, no? Si Cowboy. Yan, no? Paris na po sila mga kalapatids. Yan po. Makikita nyo mga kapatids. So, pinaris ko na po yan. So, soon may ipaparis pa po tayo mga kalapatids. So, yan po yung topic natin ngayon. Nagparis na po yung Bluebird, tas yung Cowboy natin na Double Van mga kapatid. So, yan po. Yan. Kikita nyo mga kapatid. So, balikan natin yung mamaya-maya. So, nilipat ko na isang kulungan dyan para sa mga cup natin mga kapatid. So, yan. Nilagyan ko na ng patong. So, ililipat ko na yung apat na pares dito. Ay dalawang pares mga kapatids. Ililipat ko na dyan yung dalawang cock at dalawang hen para di na mga ilog. Baka tama mga kapatids, apat lang, dahil para makapag-umpisa na rin tayo ng sa sa condition na bagong pares ulit. So ang balak po natin mga kapatids is, ang gagawin ko po doon is yung mga white, sila po yung pagpaparising ko mga kapatids. So yun po yung una kong gagawin sa mga susunod na paparis natin, yung white na cock, white na hen, yung pagpaparisin natin mga kapatids, dahil para maging maiba naman, para maging dumami yung ating white, mga white natin na kalapate mga kapatids. So tara, tingnan na natin, silipin natin. So check muna natin mga kapatids. Mga kapatids, nandito po tayo sa loob. So yan po. So ito, wala na po yung anak niya doon mga kapatids. So wala na yun. So yung dalawa dito natin na itlog. Tapos may isa ulit dito, may nang itlog na ulit mga kapatids. So alisin po natin yan mga kapatids. So pinapalaki lang natin yung mga mga ibon niya mga kapatids. So ito din, pinapalaki din natin dahil i-condition po natin sila mga kapatids. Yan po, yan po sila, dahil ayusin din natin to mga kapatids. Ayusin natin kasi itong flyer slope natin. So na medyo na na mga kapatids, kaya ayusin natin. So yan, isa din niya mga kapatids, ito si Blue Bar. Tapos ito, yan na rin natin yan mga kapatids. So yun din yung isa. Tapos ito, ibubukod na natin mga kapatids. So tara, samahan nyo ako mga kapatids. So ito na yung hen natin mga kapatids. Silagin na natin doon para maumpisa na natin. Tara! So nakabukas. Lalo natin. Hindi masarap mga kapatids. Ulit. So yan na mga kapatids. Yan po. Ilipat na natin mga kapatids. So yan na po mga kapatids. Lagay na natin dyan si Pilay. Pilay na po yan mga kapatids, wala na po yan. So baka na lang natin yung mga kapatids, iwala na lang natin mga kapatids. Yan po. So kunin natin isang cock, lagay na lang natin dito mga kapatids. Mag-isa pa lang niya, lalagay natin dyan. Tara, kunin na lang natin. Dahil kapag tara mga kapatids, kunin natin. Ayan. So yun mga kapatids, ito po yung cock. So lagay na natin. Magandang cock po to, dahil nagpro-produce po siya ng ganyan kulay. So kagandaan yung mata mga kapatids. Yan po, tingnan nyo.
Nagsusubo pa yan mga kalapatids. So kamukha niya po yung nanay niya. So sa mata, ang ganda ng mata niya mga kalapatids. So, kitang kita. So tignan nyo naman yung tatay niya. Naka-bull eye siya. Tapos yung nanay mga kalapatids. Yan po yung produce niya mga kalapatids. So ang gaganda. Pati yung yung produce niya din yung green cell natin na yung bird doon mga kalapatids. So ito na yung second clutch niya. So hindi ko alam kung bakit may chocolate po na lumabas mga kalapatids. Yan po, tingnan nyo. So siguro yan, yan, red bar. Hindi ako nagkakamali mga kalapatids. Malaki mga kalapatids, no? So tara, lagay na natin to. Oh. So yan mga kalapatids. So yan mga kalapatids, lipat na natin dito. So nilagay ko na siya dyan. So yun ang umuupo-upo na yung kak mga kalapatids. So lagyan na rin natin ng pailugan yan. Try na natin lagyan mga kalapatids. Tara, samahan nyo muna ako. So yun muna yung ililipat natin mga kalapatids. Dahil yung iba nagsusubo pa. Yan po mga kalapatids. So dyan mga kalapatids, lilinisan po natin, lalagay natin yan. Papatag natin yan mga kalapatids. So dahil yung lalagyan po natin, lilipat natin dito. Yan mga kalapatids. So lilinisan natin yan mga kalapatids. Tapos lipat natin doon. So yan o. So may ilog ulit yun. So tara dito sa loob. Ulit. So ano maganda mga kalapatids, maglilipat pa ba ako sa susunod na ulit. So ito muna siguro dahil may si anak ni Tipro meron pa. So paanin mo muna natin, patapusin natin yan mga kalapatids. Yan po. So patapusin natin to, ayusin natin tong flyer slope natin at itong mga cage ayusin natin para maganda yung ayos natin na maigi to. Ayusin po natin tong ito, baka dalawa lang to makakalabasan nito mga kalapatids. So ayusin natin yan, isa rin na ayusin natin mga kalapatids para malinis. So yan po. Ito, katapos nila. So di pa ako naglagay ng tubig. So kakatapos nila kumain din mga kalapatids. So tahimik sila. Ano nangyari dito? Ang ganda nito talaga mga kalapatids. Ito may white light ulit. So may na rin na isa. So yan mga kalapatids. So check natin yung anak ni Isabella line. Check natin mga kalapatids. So ano kaya to? Ang ganda talaga nito. So yan o. So yan mga kalapatids, dalawa ulit. Buhay na buhay. So yan, tumututo ka. Yan po. So kunin natin to. Kunin natin to mga kalapatids. So malinis. Kunin natin to, ilipat natin doon mga kalapatids. So itong itlog, try natin palimliman na lang dito siguro. So try natin mga kalapatids. Try natin pa sitter muna. Dahil kapag may ilog na yun doon, i-ano natin, pa-sitter natin yan mga kalapatids. So yan. So lagyan na natin to mga kalapatids. So di pa ako nagbibigay, naghahanap siya ng tubig. So lagyan na natin to mga kalapatids. Ito. Pailugan.
Oops, nahulog. So yan. So naglagay na ako mga kapatid. So lagyan din natin yan mamaya para maging sarado nila dito. So tara mga kapatid. Yan o, mga barako. Yan o. Mga barako siya. So bigyan natin ng grits yan mamaya mga kapatid. Para maging tulong din sa mga sa shell niya, no, sa ilalabas ng shell nitong hen. So maging para matibay yung shell nila, makapal mga kapatids. So check natin yung mga pinaliguan natin. So yun, natin mga kapatids, yan po. So ang gaganda yung mga balat nila, tingnan nyo, linis mga kapatids. Yan po, linis mga kapatids. Yan. So mas kumintab sila mga kapatids, so, sa tulong ng binigay natin na shampoo. So yan, so kakabigay din natin, hindi na inubos. So dito din, hindi nila inubos mga kapatids. Yan. So nagano na yan. So hanggang dito na lang yung ating video mga kapatids. So yan po, kitang kita nyo naman. So hanggang dito na lang yung hanggang video natin. Please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video. So huwag mong kalimutan yung ating paraffle sa 1k subscriber mga kapatids. So madali lang naman yung requirements natin yung rules natin. So i-like mo yung ating mga video sa lahat ng latest na video natin hanggang mag 1k, at dun mag-like ka, mag-comment ka palagi para updated, para active ka sa ating sa ating YouTube channel. Mag-comment ka palagi sa lahat ng video sa mga latest, at i-share mo rin sa Facebook at para makilala tayo at maabot agad yung 1k subscriber mga kapatids. Dahil may na yata tayo hindi ako nagkakamali, 370 na subscriber mga kapatids. So kunti pa yun, ang dami pang kulang para maabot natin yung 1k subscriber at makapagparaffle ulit tayo. So yun mga kapatids. So sana mas dumami pa tayong mga ka-DIY Loop TV na nagsusuportang tunay sa atin mga kalapatid. So hanggang dito na lang mga kalapatid. I-share mo na to sa group ng kalapati at club nyo mga kalapatid. So huwag mong kalimutan, stay tuned palagi mga kalapatid. So that's it, peace.